ay magluluto ako ng shrimp tempura na niluto ko na before, but now yung shrimp mo natin is much bigger than before. So halika po, samahan nyo ako na iluto ko ang shrimp tempura para sa aking mga anak. Sa inyo ang paraan ng pagdilinis ng hipon on my way. So una po natin gagawin is tatanggalin natin ang kanyang ulo. Follow po yung kanyang shell sa katawan. Ititira po natin yung kanyang buntot. Yan na po siya. And then ikakat po natin siya sa likod para matanggal po natin yung kanyang ugat. At iniwa ko na rin po. Po natin yung hipon. Lalagay po natin siya sa isang lalagyan. Titimplahan po siya natin ng mga pampalasa katulad ng paminta, asin, konting granule seasoning, and mix po natin. Nagawa naman po tayo ng butter na pang coating sa mga hipon aside from breadcrumbs. So ito po, isang tasang harina, 1/2 cornstarch, asin, paminta, at konti po ng granule seasoning. Then mix po natin. Yung ating pong mixture, ilalagyan natin ng kalahating tasang tubig, and then mix again. Add more half more water, then mix again. Isang itlog. Again. Ito po ang gagamitin natin dito po natin ididip yung hipon then sa breadcrumbs. Gagawin, kuha tayo ng isang hipon, ididip natin sa butter, i-roll po natin sa breadcrumbs, then ilalagay po natin sa kawali. Madali lang pong maluto ito, sandali lang siya, so kailangan balik na rin natin.
po ito, titikman ko na yung niluto kong tempura. Parang mukbang na rin po ito kasi marami akong niluto kanina. Nagluto po ako ng sinigang na baboy, tempura at saka turon na saba. Kain na po tayo. Salamat po sa inyong panonood ng aking pagluluto ngayon at sa susunod naman po muli mag-share ako ng panibagong lutuin na tsak na magugustuhan nyo. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel, Micaela Swing Vlogs. Almost everyday upload. So, hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Paalam!